Hello mga kabagis! Welcome back to my YouTube channel. Nagtatawad mga kabagis kita pantay ang barbecue dito man ang balileng. Tanaga dito customer na yung mga kabagis mo. Nagswerte na mga kabagis. Nagimas gamin tayo barbecue na. Nagdadaktal pa ikaw nagmura pa yung mga kabagis. So nga nagati gumagatang kanya na. So nga may kaya no sa dagkayaman ti baryo may kaya gumatang ti barbecue na mga kabagis. Tantay ang barbecue mga kabagis. Muna dapay na no pagpakatawid na vlog na. Sa tatangad mga kabagis, dati ta barbecue naman ng baliling ang kabay kamay so. Ay kayo hi ko naman no. Selfie. Hi kabagis ko ram. Hi kabagis. Hi bagay. Hi bagay. Tatangad mga kabagis, kita ante agajela ko na naman ng baliling kan bagatay na tagmamono nagninang. Madi na lang kalakina. Kita tayo no tagmamono nagdaktal mo lang. Damagan tayo mga kabagis, nagtagmamana gijela ko na, tapos ibaga tayo na niya gijela ko na mga kabagis. Tapos ibaga no niya gijela ko na naman ang baliling nga barbecue, kita niya gitinid dati silat nga tag-trace. Matang ka yun. Agila sinagtumutin na ako kasi ati ni mga kabagis, sila ko naman ang baliling at dati ulo. Sa mga kabagis, matang kaya na, sa di kaya lang si Barrio sila na. May kayo gumatang ang malakwan ni mga baliling at damat isa ka mga kabagis. Kinaluban natin supot mga kabagis, anong umunog ti hilaw ta, nga nakadugdug yun. Kinadapay ti hatdugkan sa akin ni mga kabagis, kinadapay ti daran, dito ni mga kabagis, kinaluban naman munod mo ilang harating hilaw, kan adamat ti sulot ti ni mga kabagis. Naglalaka lang sila ko naman ang baliling mga kabagis, yung may kaya gumatangan, siya kaya magatang siya ito, nagdadaksal kan naglalaka ba mga kabagis. Kabagis! Hi guys! Hi! Ay ko naman. Hi, Ate Saira ko namanan. Ate Saira. Hi! Ay! Hi, kumare! Hi, kumare ng chismosa. Ako, bastos na kumare. Ay yun, flight attendant. Ay, kita man din sila. Ay, nagkakasama. Gis, agawid kami. Katanya, tiginatang ko ni mga kabagis. Adumat. Hi, Disen. Welcome to my vlog. Bang! Hi! Diyan ni mga kabagis din nagkatamin. Nagadayo pa. Tatawag mga kabagis, dati kami balay men. At ijigin natin mini mga kabagis. Tanya ni mga kabagis, iwar ko tag guys. Mga kabagis, at dati dara mga kabagis, namadi kayo mamanti dara. Edi atlog. At dati dara mga kabagis, naikamuji may sani. Upa dati mga kabagis, nga tag 4 piso may sa mga kabagis, nga upati karga na sunga tag 4. Kana damat ti ko mga kabagis, ulo ti manok. Ate ni mga kabagis, ti paborito ti nga party ka di utak. Ta anong madati utak ko kaawa malata.
Kan sila, uri mo nagbasi mga kabasta. Amuyo mamatarusan nyo mat siguro nagnina tatati barbecue. Kita nyo mga bagis ni dapat isilat mo lang mga kabagis ni Kan hotdog, pakulog-kulog. At yun mga kabagis hotdog, special. Special kadakalan. Ngagmakan. Ito ti barbecue mga kabagis nga sang kadakalan. At yun mga kabagis. Kan dapat ti ulo ni mga kabagis ni dapat matidaran ni mga kabagis ni naikajikwanan pa ato ni dapat tinabati mga kabagis. Daman ti ulo ni mga kabagis. Ang kulinuto na lalaing ato ita. Mas kayket ko diyang anak sa mga kabagis so madiim paluto na lalaing. Kaya dapat ti ni mga kabagis na bati nga silot. Dati ni mga kabagis na natinag. Diba? Natinag. Ate na aming mga kabagis, bigyan natin tayo na ano. Kaya nagbalan ate kanya, pero ang mga nalawat si tao. So, ragyanan tayo mga kabagis. Ngam! Bago tayo mga ruging mga, ikabit tayo pa majisuka, alang amang mangka, amantisuka na. Kasi mga kabagis, ipaabu tayo pa ato noong. At ano mga kabagis na nagadunga suka. So nga rin matatahan mga kabagis karugyanan tayo manganan. Pilihan tayo, kitan tayo pa maaji. Pinili tayo. At ini mga kabagis, di pinilikat tayo ng mga kabagis. Aji ginatang ko lang kanyak. At ini mga kabagis, kanin tayo nga rin mga kabagis. Nagimang niyo mga kabagis. Dapat i-kiss na mga kabagis na adulidag dumaka o mga kiss niya. At yung mga gawin niya adakis na nagimas. Asa ka. Kaya mga kapsada cheese na ni makikita yung siguro na. Yummy! Ngam, di kayo masa mga kabagis kat daran, mga kabagis. Gusto mo? La. Asa ka. Nata mga kabagis laman sa mga dati sulot ni mga kabagis. Aja pagpagnan ka no pakke. Ayaw manan nyo. Budla na lang. Mapait. Na mga kabagis, luktan tayo ati ulo. Tanda ti utak natin sa ti paborito. Ang sarap. Ate ni mga kabagis na dati utak nan. Hala! Hala! May boss! Tapos dito agsultok si utak mga kabagis. Nay, sayang.
pagkaod tayong matatangad atin mga kabagis. Hey! Mga kabagis, pagkasanday ti mata ni ate agpapasundo in the highway, awan pa ni kuya kang kopad birukon, so agdardaras sa amang mangas at timan agdardaras. Last ating kanil ko ni mga kabagis awanin kanya ni manong ko atin ni nabatin mga kabagis so nga ate lang tiran niya akong mga kabagis na ibos ko dihat dugay so ate lang mga kabagis mga ate ni tabiro ka ni kuya kung tabang nga megsundo na kaaw-aw mga kabagis ikat ka ate video kung tapang kubiro ko ni kuya ka nagurura dyan ni ate Ende Santa Maria shout out kayo tulat aming damdaman sa ating harunin mga kabagis ba natin nagdiuta nga rin. Hello mga kabagis, kalkalpas mi lang nga sinundo ni ate ta agapos nga rod ta mga kabagis ko shout out ko man paagi dyan nakadwa inti i-vlog ating nga vlog ko mga kabagis i-shout out ko ni Manang Manilin Nardo, Ate Imang, Ate Princess, Ate Gulen, Manang Yada, ni Manang Joy, ni Miracle, agi ti nakadwa mga kabagis inti vlog ko, kan agi barbecue. Shout out mat kani ating Trixie Bulanas, ni Brisime Conception, ni Kim Salazar, tatama mga kabagis ko. I-shout out ko gijay silent viewers ko mga kabagis. Shout out kanyayo amin mga kabagis. Kan shout out mat ente 900 to subscriber mga kabagis. Nagpapasalamat alaunay kanyayo mga kabagis na naka 900 amutan mga kabagis. Si Kayla unay ti pagpapasalamat mga kabagis kini apong taso na mati. May isang gagaway kanya tayo sa ating mga artipalpas na video one and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa ating mga video. Bye!